umaga mga kasalo. Bali, mangunguha tayo ng papaya para sa tinola. Then wala pa tayo ditong dahon ng sili. Kaya ang gagawin natin, kung ano na lang yung makukuha natin dito, yun na lang. Bali, meron naman ditong malunggay. So, start na tayo mga kasalo. Kuha muna tayo ng papaya. Yung malaki di, ayan oh, may malaki. Dali. Halo. Isa pa. Okay na to mga kasalo siguro. Sapat na to. Dalawang manok. Ang dish natin ngayon na ihahanda para sa pananghalian is lechon manok at tinolang manok. Yung gagamitin nating manok mga kasalo, native yun. Bali, dito rin ang galing sa kanila. Hinuli natin kaninang umaga. So mamaya, yun na yung isi-serve natin para sa pananghalian. At yung paglulutuan natin sa labas, outdoor cooking tayo ngayon mga kasalo. Hindi oh. Jerix DIY, say hi. So mga kasalo, instead of dahon ng sili, malunggay tayo ngayon. Yan na. Hanggang kain lang ako. Huwag mong kunin yung mga talbos-talbos talaga. Yan. So mga kasalo, okay na to para sa dalawang manok. Dati mga kasalo, maraming tanim dito. Itong buong area na ito sa ito. Yan. Dati may sayote pa dito, no? Bali mga kasalo, yung pinagkukuhaan natin ng halaman is sa kapatid niya. Tatanim si Aikel. Saka si Mama. Mama ng asawa ko. Ito mga kasalo, yung lulutuin natin na tinola, ibang variety naman to. Lalagyan natin ng tanglad para mas mabango. Lagay din sa lechon manok. Ayan na, tingnan. Ito na siya mga kasalo. Fresh from Tagaytay. Fresh from the backyard. Hello mga kasalo, ngayon po magbubunot po tayo ng dahon ng malunggay. Panglagay natin po sa tinolang manok. Sige, dyan muna kayo. Hello, bilis ni Prince. Wala pa po sa Hello. Kaya po lang bilis eh. Bulinggit. Hello mga bulinggit. Hello mga kabulit. At sa mga hindi pa po sa amin nakakakilala, panoodin niyo na po ang aming video. Diba? Diba, bebe? Ako tulong ako kay Iiko. Di siya nakasali guys nung bus ko si ano eh. Kasi tulong ako. Huwag ka mag-ganyan. Hi guys! So, mga kasalo, nandito tayo ngayon pa rin sa Silang Cavite. Sa place ng kapatid ko at saka ng parents ko. So, try natin mag-outdoor cooking ngayon kahit na medyo gloomy. At saka bumabagyo. So, ako na muna magka-cameraman at si Daddy ang magluluto. So, take over na tayo. Start with oil. And guys, buti may palayok yung kapatid ko. Yan ang gagamitin natin para talagang probinsya feels. Halo, lagyan natin ng buyas, bawang. Kumain na masarap yan kayo. Nakaraan, native na baboy. Ngayon naman, native na manok.
Grabe mga kasalo puno. Para sa puno. 2 piraso yung native na manok yung inuli natin. Yan, eko, ganyan sa kalagi. Nagagalit na ikaw po mga kasalo. Aray ko. Lagyan na natin ng paminta at saka ng asin. Kasalo. Parang si Miss Drops Backyard lang. Shout out. Yes. Mga kasalo, lagay na po natin yung papaya. Ayun, ay, ang ganda sana ng effect ng usok. Oh, ganda ng effect ng usok din. So ngayon mga kasalo, bali gagamitan natin siya ng tangkay ng saging para hindi siya gumalaw. Dahil madulas yung bakal na ginamit natin. Malinis kami. Kulang na nga eh. Baka maano mo yung ano ha? Kahit 30 seconds lang. Kaya kayo yung sarili. Laman. Hello mga kasalo! Hi mga kasalo! Hello! Hello naman! Hi guys! So kanina nag-outdoor cooking kami ni Daddy. Ito na. So ito yung mga naluto natin. Tinolang native na chicken. Meron tayo ditong yellowfin tuna. At saka meron tayo dito kanina. Lechon ng manok. Kami nag-roast niyan na guys kanina. So, kahit na medyo maulan sa labas, ayan. Pinilit pa rin natin para matry. And then meron tayo dito ang dessert na grapes and meron tayong lettuce dito. And of course, rice is life. So, ayan, meron tayong maraming rice dyan. Meron din yung mga kids dito, maraming rice. Extra pa So, marami tayong rice dyan guys dahil rice is life at gutomers. So, pamilya ni Rico sa Tito. Ay, talagang gusto. Kaya na guys. Pamanok magbasang ka mga kasalo. Kain po! Kain! Hadi mo sa atin Kaon babay. Aw! Dito sa atin na kakain mo na ni Kasama kayo ni Prince. Sabi ko pulumi. Ikaw, upo ka po. Petro tayo sa baba. Bumuli kayo. Drog, ulam. Guys, iba talaga pagkasalo-salo ang pamilya. Sarap. Kaya kahit malayo, dinayo namin. Mga kasalo, iso, natuwal. bubot. Tubot ng manok. Sarap manghang. Daddy, yayain mo si daddy mo. Hi, Kuya Ruel. Daddy! Daddy, wala na boses. Daddy! Daddy, enjoy. Sabay dun nga ninyo, tadi ka tanaw. Daddy mo na nagigutang ako. Dito, daddy. Sana kapanood mo yung video namin.
Yan, Rick, usap ka dito para makita yung mukha mo. Tanggalin mo na yung upuan mo para makita ano yung papa Para mo. makita yung mukha mo. Tanggalin mo yung upuan mo. Para makita yung papa mo. Kaya ka sa kanila. Bakit na yung mukha mo. Oh, di ba? Lapad, oh. Lapad, oh. Labas ka, labas. Ating lechon eh. Ay, lapad. Ito din, parang. Nandito na. Kinabot sa lima. Matulakan. Marikan. Oo. Bilang teman na bigay open ni Jalrek ay ni ko. Huwag natin kakalimutan gulay. Akala namin hindi maluluto yung ano eh. Nakabit mo na dito sa kabin. Nakabit mo na. Kuraso lang ko para puro. Nasa dalawang kabin. Pero ano lang no? Sa katuloy nagkaisip ko ng patuloy. Yep, no? Marikan. Huwag tayo magtapos ng ano. Sarap. Jalrek. Ginawa ko ni gatas ko. Boy, kaya po sa panulakad to sa do. Palaka. Tubig. Kayo muna dito. Ay, yung pichilo. Tsaka yung baso. Nam-nam, bebe. Nam-nam. Wait. Nam-nam. Gam. Tikman natin ang dalagaan ng ilang buwan. Malagang yun, guys. Alaga ko to, guys. Maitim. Malambot yung alaga niya mga kasalo. Masarap yung alaga niya. Diba, dagdagan natin yung Kain kayo. Guys, nakakasipon yung sili, guys. Mas on na plana ko ay. Guys, nakakasipon. Sili. Let's try it. Mga kasalo. Ay, Igo! Ayan, Igo! Sige na, boy. Ready? Boy. Ready? Guys. Deber, labas. Labas to, Deber. Huwag ka labas na nag-igit. ano kayo? Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. Pag matanda na talaga si guys, mahina lang kumain. Tapos agad si Daddy. Daddy! Hindi na tumagal si Papa. Si Daddy? Daddy! So natural siya na nga di. Papa! My love! Hindi na ka makita dito. Pero simulat sa Diyan share tayo baso ha. Nasaan siya itong baso? Darito basurang. Guys, open na daw akong business. Papa. Pwede na pang business, ang sarap. Tapos na ka, boy? Go. Ha? Maray, banta makapilo na ako. Grabe si Pulkaki gini. Ano? Yung original. Pwede maliit na. Galing pa daw. Ha? Ma? Mo di matodjam na lubot. Kaya, Tanggal na itong Man, isang nagpapere. Isi mo so, inig to ka, so, inig trailers and i-Facebook na so, inig pa tayo pagang dato. Ngayon ba kang lalaki nga di mapanunod ko to? So guys, sold out na ang ating lechon manok dalawa yon. Dro! Dro! Ang dami pa! Muray! Ulo! Sige na, tirautan pa. Finally, guys. Yan, guys. Supunta di oh. Ano na mas tubo yung boy? Wala na mas tubo.
Gulay na mo sa dalaw na mo sa Grapes. Kuha na ikaw ng grapes. Kuha na. Usa di si Bibi. Daul ka. Wala to. Baga ko. 600 plus? Gulat ka. So, ining tawas, so ining at ko pa nalutan sa merdet. Sabi niya nga ako. Sa tayo. Gulat ka, no? Kayo siya nabinigyan dyan. Ito ba? Ito? Ito? Grapes. Chicken, bakit chicken? Ito, sigurado ka? Ano yan? Ito. Tingin. Ano lang yung Uy, na? si Nining! Ning, para sa'yo, Ning! Ay! Ikaw lang ang kulang dito, Ning. Kaya mo sige, ano, secret to. Ano ba yun? Break time si Nining nagtawag sa bago. Oh. Ikaw, gusto mo to? Kaya na ko si Andrew po na. Hindi na kain ito? Ay! At to drong inatod mo to 600 sa regalin. Sabi sa lugar. Review mo man ang tinaga. Ay, siya naman nag-compare. Oh, mapadok at mapin. Ay! Uray. Tingnan mo na sa nanolo. Ay! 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 Maray ka! Bakit ka mama? Maray ka si TikTok ni mama. Matibay talaga ang makuabo ko. Ay, hindi rin siya nakamot. Kapag saan niya, matibay. Strong. Pakaribok na ngaya. Makulong na. Strong talaga. Ay, Guys, alam niyo na kung bakit mukbang ang napili namin content. Yan lang, oh. Bigay siya. Baka madamay ako. Ay, isa ka rin naman. Masaya naman kumain eh. Lalo na ito. Ito yung talagang original. Daig ng uwan. So, mga kasalo, tingnan nyo yung mga muka. Isa lang, oh. Isa lang naman itong Same size. isa lang ang ulbo. O, kulang. Kapitan! Mga mahina na, mga mahina nila lang. Nandito sila. Hello mga kasalo, ito ang pagbato namin. Pang Basic sa akin to. ano si mama sinasabi? Naibutan na ni Mama. Ayan, nagsisig na ako. Ano yun? Ito ang sisimot. Ito ang sisimot ng lahat. Ito ang pangbato namin sa mukbang. Sayang. Itong bato, sumakot ang batok. Ito andun. Nandito sila yung boy tsaka iko. Mahulog kayo dyan. Ano ba yan? Okay. Draw. Paano nila yan? Pasigad. Paano nila yan? Tapos na kami maguli. Nakog na mo na yan, nak. Ako. Anong kanaran? Ano makban?